Counting down the 10 biggest hits of the week. Oh, yeah. Only here on Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Give it a quick check, Metro Manila. We got 47 minutes after 11 o'clock, and you are still locked in right here on Love Radio's Top 10 Countdown. You still got me, your countdown master. My name is Diego Bandido. Now, eto na po mga kabisyo. Right about now, eto na yung pinakahihintay nating lahat. At the same time, eto yung pinakapaborito kong portion. Kasi nakakapagtagalog na ako. Ang hirap ng programang ito, kinakailangan mag-English. Pero this time mga kabisyo, dahil dito sa segment na ito, we're gonna talk about, of course, the walks of life, about the artist. At ang artist na pag ipapakilala ko po sa inyo, isa po sa mga tinitingala ko simula po nung may buhok pa ako. Naubos na po yung buhok ko. Isa po sa ang mga awitin po nito, isa po sa mga paborito sa mga videoke. Ayan. Sa lahat ng mga nanay, kilalang-kilala niyo po ito. Ladies and gentlemen, it is my pleasure na makaharap po dito mano a mano sa ating Love Radio Top 10 Countdown, Sir Marco Sizo! Magandang tanghali sa lahat ng listeners ng Love Radio. Magandang tanghali. Iyan, magandang tanghali Sir Marco, and welcome po dito sa Love Radio. Thank you very much din sa paunlak sa aming imbitasyon sa inyo. Ako, it's always my honor and my pleasure. Well, sino ba? Halos lahat naman kilalang kilala pag sinabi nating Marco Season. Yan, sa mga nakikinig sa atin ngayon at sa mga nanonood sa atin sa online, especially yung mga kabataan. Doon sa mga medyo kabataan, paano ba nagsimula ang isang Marco Season? Nako, ako kontesero ko. Oo, since simula nung 7 years old ako. Wala akong ginawa kundi sumali sa mga singing contests. Wow. And then, wala na yung naging champion kasi ako sa isang singing, sa isang noontime show dati. That's the student canteen. Student canteen. Alam niyo po, nung wala pang Itbulaga, may student canteen. Yeah. Ito po yung singing, nag-feature po sila ng mga estudyante lang na contestants. Depende kung anong gusto mong salihan. Ako, sumali ako sa singing contest. Okay. I was a member of the choir of Polytechnic University of the Philippines. So, yun mga co-members ko, in-encourage akong sumali. Kasi wala kaming TV. Okay. So, hindi ko alam yung... During that time. During that time. Wala kaming TV. So, meron daw noontime show na bago at merong singing contest, sumali ka. So sabi ko, paano ko sasali? Allowance ko, eksakto lang. Diba? GMA 7. Ang layo. Cubao-san yun? Di ko alam. Kasi taga-probinsya ako, taga-Laguna ako. Okay. Sila yung nagdala sa akin. Alright. Sinamahan nila ako. And as they say, the rest is history. Naalala ko ngayon, kasi I don't know kung, alam niyo po, ako'y isang hurado ngayon sa Tawag ng Tanghalan. Naalala ko yung ikaw dati. Singing contest days ko. Ngayon mas mahirap actually. May gong, di ba? Oo. May gong. Tapos ngayon, nag-iba kami ng concept. Puro students naman. So parang lalong naging student canteen yung dating sa akin. Di ba? Dati, sa Tawag ng Tanghalan, may champion everyday, di-defend mo everyday and for 5 times. Napakahirap. Dito naman, bagong concept, may daily winner, may weekly winner, may monthly winners, tapos magkikita-kita na by the end of the year. Yan na yung grand finals. So, mas mahirap ngayon kumpara yung sa dati? Mas mahirap ngayon kasi napakarami magagaling kumanta ngayon. Ay, oo nga. Napakadami. At saka dati, bihirang-bihira yung... Wag ko kayo magagalit sa akin. Pero bihirang-bihira yung magaling kumanta na may tsura.
Pero ngayon, halos lahat gano'n na may Oo, tsura yun na. nga. Kasi parang pinapakete na rin din kasi. Nakakatuwa. Parang nakakatuwa na nakakalungkot din in other way na kasi marami na naman magagaling kumanta na nadideprive. Kasi mas pinipili ngayon, especially sa mainstream na may itsura. Total package. Oo, or kung wala kang itsura, parang aayusin mo na itsura mo bago ka ilaban. Magkakaitsura na rin. Ganun nga. Ganun. Sir Marco, gusto ko lang malaman. Sabi mo nga kanina, 7 years old ka pa lang, kumakanta ka na. Sino yung mga naging influence mo sa music? Musically, kasi that was the time of sila Tom Jones, sila Frank Sinatra, Jack Jones, yan. Yan ang mga tinuturo sa akin ng nanay ko. Na-realize ko rin after a while. So it's your nana, hindi yung tatay yung Hindi, talaga nanay ko. So yung nanay mo yung kumakanta? Oo, siya What yung about kumakanta. yung tatay? Yung tatay ko kumakanta din. Pero Kaya yung lang, si nanay talaga hands-on? Oo, wala siyang kabilib-bilib na ako magiging singer. Kasi siya ay police siya. Police. So ang gusto niya, yung ibang may naka-uniform, mas respected ka, ganyan-ganyan. Oo nga, pero hindi naman yun ang gusto ko. Kumbaga, siyempre pinapabayaan mo lang kasi tatay mo. Pero anyway, siya yung kumukontra. Nanay ko yung hindi. Pero pag nananalo ko, proud naman siya. Iba kasi din yung perspective dati sa panahon ninyo pag sinabi mo talagang lalo na pulis talagang dito ka. Kasi pride to ng family, hindi ka bubuhay ng pagkakanta na yan. Pero dito din natin makikita Sir Marco yung dahil nga Mother's Day bukas, 'di ba? Iba talaga yung pag ng isang nanay, ano. Ako talaga kahit saan kinukwento ko yung nanay ko kasi medyo yun, stricto pa yun. Stricto siya eh. So, ang dami kong natutuhan, kahit hindi ko gusto, wala naman ako magawa. Di ba? So yung basic training galing sa nanay mo. Ko yun. And then, syempre, na-improve na yun through the years. Kumbaga, yung style ni Frank Sinatra o ni Jack Jones o kung sino man, Tony Bennett, na-apply ko yun sa sarili kong interpretation. Pero hindi ako nangungopia kasi, syempre, marirealize mo yan habang tumatanda ka, di ba? Kumbaga, hindi tulad ngayon na ang tingin ko parang iisa lang ang tunog ng mga bata. Yeah, totoo po yun. Huwag kayong magagalit ha. It's a mere fact and observation. Isa lang tunog nila, mga R&B silang lahat. Okay din yun, kaya lang, syempre, mas maganda yung sakto lang, yung eksakto lang yung, alam mo, nalalagyan mo naman yun ng kulot at kung ano-anong style. Pero dapat eksakto lang. Kasi nawawala yung... Ako kasi, horado ko, pag hindi ko na naramdaman yung ginagawa mo, yung kinukwento mo, walang kadating-dating sa akin. Pero kung mas nararamdaman ko yung kwento mo sa akin, na merong konting mas maganda para sa akin. What happened kasi ako, personally, na observe ko rin, ang nangyayari kasi ngayon sa mga artist o yung mga singer, it's more on flexing the voice kesa sa flexing the story of the song. Correct. So parang gano'n na nangyayari. So ngayon hindi mo mararamdaman yung lyrics, ang ganda na, kasi mas piniflex yung kulot, yung birit, yung technique. So nawawala yung talaga na unlike sa panahon po ninyo na talagang damdam na ramdam mo yung pag sinabi bawat letra tumatagos talaga. Nagkakaroon ng meaning yung kanta. Kasi yung una-una, yung naging modelo nila ngayon, yung ating mga foreign artists na hinahangaan, para sa akin hindi naman para sa lahat to, masyadong technical, masyadong so syempre, na yung mararamdaman mo, yung imbis maintindihan mo yung storya ng ginagawa niya, ng kinukwento niya, hindi mo na siya ang hahangaan mo ngayon yung techniques niya, di ba? Yun ang nangyari. So, kasi dati, hindi naman nila naririnig yun. Yung panahon ko, konting-konti lang. I think it was only Basil Valdez ang gumagawa ng ganong kulot-kulot. Ay, ngayon, halos lahat yun ang ginagawa. Pag makulot ka, magaling ka. Yun ang ibig sabihin nun. Pero syempre, at the end of the day, ang bottom line, syempre, kung ano yung... Kasi ako, lahat naman tayo, kanya-kanyang art. Yeah. Pero sensitive ka dapat pagdating sa ganun. Pag wala ka na naramdaman, yun, sayang. Pero iba yung may naramdaman ka. Iba yung
kay masaya yun, kay malungkot. Ako, nasasayahan ako kasi napakagaling nung ginawa mong kwento. In only about 3 minutes, naramdaman ko yung storya ng kinukwento. That's the most important thing kasi you can throw away the message of the song. Correct. It's not just singing the song, but maibato mo, maipaabot mo kung ano ba yung mensahe ng kanta. Eksakto na ibato. Eksakto yun. Yung naramdaman na ibato ng maayos. At naramdaman nung kung sino man yung nakikinig, di ba? Oh. Kasi ito din ang na-observe namin dito sa radio. Kasi ako, like I've been half of my life nasa radio na rin din ako eh. So nakita ko rin din yung transitions, yung mga komposisyon. So parang masasabi nakakalungkot na bumababaw yung mga letra. Unlike sa panahon ninyo, talaga sinasabi mo yung mga lyrics, yung paggawa ng lyrics talagang malalim eh. Ngayon basta makagawa na lang na actually minsan paulit-ulit na lang eh. Dinadaan na lang sa yung techniques, yung papaano yung paglatag ng mga instrumento. Nawawala na talaga yung yung bigat. Nakakagawa ka nga ng kanta ngayon, parang 5 chords lang eh. Hindi tulad dati na medyo hirap ang musikero. Ngayon, naririnig ko sa mga kaibigan ko, mga sesyonista na hindi masyado. Pero hindi naman lahat. Hindi naman lahat. Marami pa rin magagandang kanta na especially original Filipino music. Marami pa rin na iba ang form. Hindi tulad sa ngayon na simpleng-simple lang pero madaling tandaan. Kasi nga yung conversational yung lyrics nila eh. Di ba? Yung mga naririnig mo araw-araw. Pero yung tulad nung dati, mas symbolic siya. Kumbaga, yung may mga ulap, may buwan, ganyan. Yung ganong ibig sabihin. Yun din ang ulan. Yun din yung reason kung bakit yung mga song dati, tumatagal. Yung mga song ngayon, mabilis sumikat, pero hindi na siya nagmamark. After that, wala na. Unlike nga kagaya nga isa sa mga awitin nyo, 'di ba? Na nasa video kay isa sa mga hinahanap talaga 'yon. 'Di ba? It's because tumatak talaga siya eh. Tumatak siya sa puso. Ibig sabihin, may laman siya. Ganun. Parang kasi yun eh. Dadating ang araw na maiintindihan mo yung kantang yan. Kumbaga, so sa akin, yung nakakatuwa nga dahil luma na ng kantang yan, ganyan. Okay, di pakinggan mo na lang. Kasi balang araw, makaka-relate ka dyan. As you grow older. Correct. Kasi definitely baka hindi mo pa na-experience yun. Correct. So once na nakaroon ka na ng experience na binabanggit ng kanta, eto pala. Kasi nung kabataan mo, hindi mo maiintindihan yun eh. Melody lang yung maganda lang siya pakinggan. Pero mas na-appreciate mo siya pag lalo nang naka-experience ka na yung tinutukoy ng kanta. Now, speaking of kanta, alam ko may bago kang song. Can you tell us about it? Nako, nakakatuwa. Kasi ito, ang title nito, Sabik na Puso. Okay. Itong Sabik na Puso is, naisip ko lang to while driving. Na bigla lang, hindi naman talaga ako composer. Siguro ang masasabi ko na ako'y nagawa yung kanta na yan because of my yung moment na yun, yung state of mind ko na yun, or emotion, nung moment na yun, nagdadrive ako pauwi sa amin sa Laguna, bigla lang merong ganong melody, normally chorus lang yun, tapos ginawan ko lang siya ng verse. Tapos ako na rin naglapat ng lyrics. Tapos, wag ko kayong magagalit sa akin. Pero sa banyo ko yung nagawa. Kumbaga, na kumpleto. Dahil if you notice, pag nasa banyo ka, di ba, tuwan-tuwa ka kasi para ka nasa sarili mong mundo. Actually, pag nasa banyo ka, nandun ka, nakaupo ka sa thinking chair mo eh. Napaka-peaceful nung place na yun eh. Para sa akin. So, lahat ng pwede kong planuhin for tomorrow or for later, nagagawa ko yun. Dahil nandun lang ako lang mag-isa. Very peaceful siya. Yun ang nangyari sa akin. So the song Sabik na Puso, tungkol saan yung kwento naman nun? Ano yun? Tungkol yun sa relationship na at that moment lang, na-miss ko lang yung tao. Na-miss mo lang siya. Okay. So, inisip ko anong ginagawa niya. Tapos pag nami-miss mo yung tao, minsan di ka nakakatulog. Nasaan kaya? Ganon. Minsan gusto mong tawagan. Or sana nararamdaman mo na miss kita. Uh-huh. Ganon lang yun. Ganon kasimple.
siguro yung the other person could be abroad or could be somewhere. So kaya may lyrics to na yung ngayon sa pagtulog hinahanap kita, may ganun parang namimiss mo yung ginagawa niyo, halika't yakap mo'y aking nadarama. Nararamdaman mo siya kasi miss mo nga siya. Now, total, sir, nabanggit mo naman yung mga lyrics. Pwede ka bang hinga namin ng sample o patikim? Though, mamaya ipi-play natin the full version, pero pwede ba naming marinig yung sample lang ng audio? Siguro yung unang verse at saka yung chorus. Okay. Sige. Here we go, ladies and gentlemen. Mr. Marco Season. Ano yung unang line? Hindi yun. Second verse yun eh. Okay. Sa akin, ito ang pinakamagandang lyrics. Pinakamagandang line. Ang pag-ibig minsan ay malungkot, minsan ay masaya. Sa harap ng pagsubok ay taas yata. Pikit mata, wala nang nakikita, kundi ang nadarama. Ikaw lamang ang tunay kong mamahalin. Ang pakiusap ko sana'y iyong dinggin. Paano mag-iisa, kailangan kita, sinta. Di mo ba nadarama ang puso kong sabik sa'yo? Pag-ibig kong ito'y hindi magbabago. Mahal kita, pakatandaan lamang, ang puso ko'y sabik na sabik sa'yo. Napataas. Ang galing. Makikita nyo talaga yung bigat ng lyrics, di ba? Yung kasi yung yung choice of words. Hindi siya yung ordinaryo lang na parang manipis. Talagang bumabaon. Kumbaga. Okay. Ang ganda nun, manipis. Hindi, imbis mababaw, manipis. Okay, Sir Marco, I'll give you the chance na pasalamatan yung mga taong sumusuporta tayo all throughout the years. And of course, kung meron kang shows o events na pwede ka nilang mapanood. Okay. Una-una, siyempre sa Love Radio sa'yo, thank you so much. It's always a pleasure, like I said, and an honor to be here. I don't know, I used to do this many years ago, and I'm like starting all over again. Nakakatuwa. Sa inyong lahat po, sa lahat ng mga fans na nandyan pa rin, mga kasing edad ko, may bata, may mas bata, to my new set of fans, maraming pong salamat. Yung mga old soul na tinatawag na marunong mag-appreciate at wala silang gustong pakinggan kundi old songs. Yes. Ito yung mga millennials, Gen Zs na nakakamangha. Kasi ngayon ko lang nalalaman Na-appreciate nila. Oo. Kasi grow older pala, marami ka na-meet na may ibang impact ng kanta mo sa kanila at natatransfer yun sa mga anak nila. Maraming pong salamat sa lahat ng suportang binibigay nyo sa akin up to now. At kaya naman ako, syempre, alam ko na medyo ilang beses ko nang kinantay yung mga old hits ko at sana mayroong bago. Ito po yon, Sabik na Puso, napakagandang kanta. Lalo niya kung yan ay nangyayari sa inyo. So sana po suportahan nyo. At sa lahat po ng pamunuan ng Love Radio, maraming salamat. Thank you very much din, Sir Marco. So eto na mga kabisyo, hindi na natin patatagalin para mapakinggan po natin ang buong buo. Sir Marco Seasons, Sabik na Puso, right here on Metro's number 1, 90.7 Love Radio Top 10 Countdown. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio! Bay!
sake!